kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong nagtre-trending at ngayon dinadayo ng karamihan. Tara na at kami inyong samahan dito sa may Taste of Seoul, Anli Samgyapsal. So ayun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Taste of Seoul. Located lang sila sa may Barangay Taloy, San Carlos City, Pangasinan at malapit lang sa BMU. Dito nga tayo makakatikim mga ka-adventure ng Anli Samgyapsal for only 199 pesos. Sa halagang 199 pesos mga ka-adventure, mayroon na sila 12 iba't ibang side dishes na pwede nating pagpipilian. Na ikaw mismo mga ka-adventure yung kukuha. No time limit, one to sawa. Talagang magpapakabusog ka rito. Tignan nyo naman mga ka-adventure yung kanilang mga side dishes, napakarami, napakasarap, mukhang yummy. Mabilisan rin ang kanilang pag-refill. Kaya naman mga ka-adventure, dinarayo pa ito ng iba't ibang bayan at iba't ibang barangay dito sa San Carlos City, Pangasinan. Tingnan nyo naman mga ka-adventure yung mga customer dito. Mukhang busog-lusog na ang labi. Grabe, ang gaganda, ang pupugi naman ng mga taga San Carlos. Kaway-kaway naman dyan, kain lang ng madami. Kaya naman mga ka-adventure, sinimulan na rin nating mag-ihaw. Ay grabe mga ka-adventure, amoy pa lang, nakakagutom na. Sigurado mga ka-adventure, pagpunta nyo rin dito, mabubusog-lusog ka rin dito. Mapapayamanis ka talaga dito, promises. Kaya naman mga ka-adventure, kain na rin tayo. Bali kumuha tayo ng litos, nilagyan natin ng pork at saka cheese. Kaya naman mga ka-adventure, sa unang kagat, thank you Lord agad. Quality. Awa! Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, yayain mo na ang iyong friends and family, mga kaklase, katrabaho, katropa. Sama mo na rin ang iyong jowa at kayo na rin magtungo at dumayo dito sa may Taste of Seoul 199 Anli Samgyapsal. Kung gusto mo rin pala ng Anli drinks at saka Anli cheese, mag-add ka lang ng 50 pesos. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo ngayon sa may San Carlos City, Pangasinan. At andito tayo ngayon sa may Taste of Seoul 199 Anli Samgyapsal. Tara at ating tikman ang kanilang mga pinagmamalaking unlimited Samgyapsal dito sa may Taste of Seoul Anli Samgyapsal. Tignan nyo naman mga ka-adventure, ganito ang unlimited. Sa halagang 199, matitikman mo na ang lahat ng to. Napakasarap na, presyong pangmasa pa. Ang Taste of Seoul nga para mga ka-adventure ay nag-o-open mula alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Katabi lamang nila ang Dante's Grills House. Located lang sila sa may M. Posadas Avenue, Barangay San Pedro, Barangay Taloy, San Carlos City, Pangasinan. Malapit lang sila sa may BMU, Virgin Milagrosa University. Kaya ano pa ba ang inaantay nyo? Tara na, arap na rito. For any orders and inquiries, ito po ang kanilang Facebook page.